What's up katambayers worldwide? Ito muli ang yung DJ Rico Tambay all the way here from Doha, Qatar. At sa vlog natin na ito ay itutur ko naman kayo. Papakita ko sa inyo yung kagandahan ng train station dito sa Doha. Ayan. So nag-operate siya last 2 years ago siguro. Hindi ako nagkakamali. It was 2 years ago kasi nasa Pilipinas ako nung nag-operate to. Nakabakasyon tayo. That was 2019 eh. Okay? So ngayon, nandito ko sa Al-Waab. Al-Waab, nakikita niyo yung metro station na to. Al-Waab train. So papasok tayo sa loob at ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng Doha Metro Rail dito sa Doha, Qatar. Okay? DJ Rico, DJ Rico, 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 DJ Rico, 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 DJ Rico, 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 DJ Rico. So guys, ayan, papasok tayo sa loob. At ang kakailangan natin dito ay kailangan meron tayong dalang ating card. Ayan yung Metro card natin. So may laman naman to. So papasok tayo ngayon sa loob. Ito yung Al-Waab. Tingnan natin kung ano yung nasa loob ng train station na to. Punta tayo sa kabilang station naman. Ayan. At malamig. So dito tayo ngayon sa loob. Malamig. So galing tayo sa paglalakad. So kailangan muna natin magpunas. Punas muna tayo ng ating pawis. At pakita ko muna sa inyo dito guys. Ayan yung mga information dito. So get your travel card today. Ayan, meron tayong card. So kailangan natin yung ating iteras ay pakita. So, kailangan nakamask and para safe. So ngayon nandito tayo sa ito yung kulay yellow na yan. Dito tayo sa nasa Al-Waab. Ayan. Nasa Al-Waab tayo. So pupunta tayo ngayon sa Jowan Street. Okay. So bababa tayo dyan. At papakita ko sa inyo guys kung ano yung kagandahan dito sa Metro Rail Station na ito. Okay. So pawis muna. Pawis. Pahin muna tayo ng pawis. So guys, ngayon bababa na tayo. Tahimik pa ngayon dito eh. So meron sila ditong escalator. So pababa to. Taas niya. So again, huwag niyo po kakalimutan tong inyong Metro card. Kung gusto niyo maghagdan, pwede naman maghagdan yan. May hagdan naman dito eh. Pero ano lang tayo, escalator dahil napagod tayo sa paglalakad. Ayan, first time ko sa ano dito sa station na to. Pero may nakikita naman dito, di ba? So ayan, to trains. So babasahin nyo lang, parang nasa airport lang tayo. Diba? So, ibig sabihin nasa underground tayo guys. Yung yung nilakaran natin, so nasa baba na tayo. Diba? So, tingnan nyo yung struktura dito. Imagine nyo kung paano ito ginawa. So, after escalator, ito na tayo sa ating walkalator naman. Ayan, meron tayong walkalator dito. So, may ilaw siya pag may tao. So pagpasok natin doon, i-check yung ating iteras. So kailangan muna patayin yung ating live dahil yung ating vlog dahil kailangan natin i-check muna yung iteras natin bago tayo makapasok. Alright? So yan guys, na-check na yung ating iteras. At ngayon ay pupunta tayo sa Al-Waab tayo, sa Jowan tayo. So kailangan na lang yan. Kailangan train station. So yung gamit nito parang sa ano lang, parang sa Pilipinas, di ba? Sa MRT. Ayan, bukas. Kapakang size. May size pa ako na balance. So siguro bago tayo bumaba doon, natin na yung CR. CR muna tayo.
So, dito tayo sa baba. Diba, makikita niyo kung gaano siya, kaano kalalim. So, hi, good morning. So guys, dito tayo pupunta. Sana dun tayo sa unahan. Diba? So, papasok tayo sa loob niya. Sana wala pang gaanong tao dito. Standard. Dito na tayo. So yun guys, dito tayo ngayon sa parang ito parang sa pilot na naupuan. Pilot talaga, parang nasa plane lang. Guys, imagine nyo kung gaano kalalim ang hinukay nito para lang ma-achieve kung ganitong kagandang train. Yung tunnel na ito. We are now approaching Sudan. هذا القطار متجه إلى راس وعبود. المحطة التالية هي جوعان. This train is for Ras Abu Abu. The next station is Joran. جوعان. We are now approaching Joran. Ayan guys, palabas na tayo ngayon sa ating nandito tayo sa Alsad. Alsad tayo. So, pakita ko lang sa inyo. Pakita ko lang sa inyo itong para at least may idea na kayo. Oops, nawala. Nawala yung dito. So ngayon ay aakyat na tayo. Aakyat tayo way out, ayan. So kailangan talaga nyo magbasa lang. So para hindi kayo maligaw dito. So tatlo naman yung train na nandito. So ayan. Every ilang minutes lang yun, ilang minutes lang yung nakailang minutes lang tayo galing Alwa papunta dito sa ating destination. So dalawang station lang yung dinaanan natin at nandito tayo ngayon. Bakit tayo? Escalator and then yung ating metro card way out basahin lang, di ba? Napakasimple lang naman, kailangan lang magbasa. Kailangan lang natin magbasa. So way out
So dito yung palabas. Dito tayo sa kabila, way out to Alsad. Iyan. Tapuli. Ayan, meron pa tayong size. May 6 pesos pa. Pero pag naubusan tayo, ayan, meron naman doon, pwede tayo mag travel cards doon. Saan pwede tayo mag-reload eh. So, way out. Way out ay yung kanina ilang dalawang escalator hindi so mag-withdraw muna ako guys. Meron dito ang QNB. So yan guys, sa palabas na tayo. So dito baka malito tayo, di ba? Way out, meron pa steering west, way out Children's Hospital. Dito tayo sa may Children's Hospital dahil papunta tayo ng McDonald's. Okay, nagutom tayo, kain tayo. Ayan. So napansin nyo guys doon sa train, mahina lang yung boses natin dahil baka makabulabog tayo ng tao. So hindi ko nilakasan yung boses natin dito, pwede na siguro. Ayan, so dire-diretso lang tayo. Para ito yung kalsada guys. So kung makikita nyo sa taas, kalsada to. Ito yung kalsada. Pwede sanang lumabas doon, no? Pero dito tayo lalabas. Kalsada to. Kalsada yung nasa taas na yan. So okay dito kasi meron siyang walk-lator. Pag napagod ka na maglalakad, hindi magano ka mag-walk-lator ka. Tama ba? Di ba? Walk-lator to. Kasi kung pataas, escalator. Diba? Nasasakay ka. Tapos yung isa naman is elevator. Ito walk-lator kasi naglalakad ka eh. Di walk-lator. Di ba? Ang ganda? Ang ganda guys. Nakita nyo? Nakita nyo yung ganda ng train, na metro train dito. So isa lang to out of how many trains dito sa Doha, Qatar. So ito ngayon, akit na tayo. Para mayroon namang elevator. Pagod ka. Hindi ka mag-elevator. So biruin nyo, gaano kalalim ang hinukay dito para ma-achieve lang to. Di ba? Nakaka-amaze talaga. So, packet na tayo. And then, lalabas na tayo dito sa area na kung saan meron tayong next na destinasyon naman. Baka nyo guys sa ating next vlog. So, ayan. So, makiat tayo kanina isa, dalawa, tatlo. Ba? Ang taas nito, oh. Ang atlong escalator na to. Pero yun yung binungkal nila kung ilang metro to. Yung taas ng binungkal para lang ma-achieve to. So, ayun. Ay, lalabas na tayo. Okay? So, andito na tayo ngayon at pakita ko muna sa inyo yung pinuntahan natin para at least may idea tayo o may idea kayo kung saan tayo, nasaan tayo ngayon. Di ba ang ganda? Ang ganda guys, sa ano pa lang sa lightings pa lang daw. Amazed na kayo sa lightings. So, ito yung way out eh. So, ayan guys, tayo ay nakalabas na. So, yung isang way, yung palabas na yun ay doon yun sa banda na yan. Di ba nakikita nyo? Ito. Yan. So, yun yung isang lalabasan sana kanina pinakita ko. So, yung dinala natin kanina, galing pala tayo doon, di ba? So, kalsada yung dinala natin kanina. Oh. Kalsada yun. Nasa ilalim tayo. Okay. So, guys, maraming salamat sa lahat po ng nanood ng ating video na ito. Ayan, thank you so much sa inyong support at panunood sa ating daily vlogs. At ito yung pinakita ko sa inyo, yung metro rail naman dito sa Doha, Qatar. Na kung saan nakaka-amaze yung kanyang design. At kitang-kita nyo naman, di ba, sa loob niya.
kung gaano siya kaganda, gaano kalinis, at gaano katahimik yung lugar na yon. At kaya hindi nagingay si DJ Rico. Alright. So okay, mula dito sa Doha, Qatar, ito pong yung DJ Rico Tambay para sa ating vlog, para sa Metro Rail Station. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel, and paki-subscribe na rin para sa mga bubuhan lang dito sa ating YouTube channel. Thank you so much, and God bless. Keep safe, katambayers worldwide. Thank you, bye-bye. Alright, sa mga viewers natin guys, ayan po yung ating radio station, online radio station ng Pinoy Heart Radio, kung saan po kami nyo mapapakinggan sa aming website. That's www.pinoyheartradio.com, and you can download our radio app. Puntahan nyo lang po ang inyong Google Play Store, and hanapin nyo lang po, i-search nyo lang ang Pinoy Heart Radio para kami inyo mapakinggan 24/7. Maraming salamat, and God bless, keep safe. Katambayers, ika Pinoy worldwide.